Yo, yo, what's up, what's up? Hintayin lang natin kung may manonood sa atin ngayon. Yo, magandang gabi. So, Visayas, Mindanao. Pero puro Bicol lang yung followers natin. Yo, yo, what's up? Musta? Ako, okay lang ako. Sana kamo, okay man lang kamo. Ako, ayos na ayos. Yung mga nagtatanong sa tungkol sa t-shirt, PM nyo lang ako and PM nyo yung page ko. Magre-reply ako. Yung mga gustong bumili ng t-shirt ko, yo, yo, what's up? Sa gustong bumili ng t-shirt ko, available po. PM lang kayo sa akin. Yo, shout out kay Carl and Ciso Vlog. Carl and Ciso Vlogs. Yo! Yo, what's up, tol? Shout out po kay Angelo. Shout out kay Angelo. Kumusta ang barita? Barita sa Pilipinas. Yan ako di sa Europe, naglalagi. Ay, buhay. Kumusta? Anong barita? Yo, shout out sa Indigo Boss. So, what's up, guys? Shout out close kay Joel De La Trinidad. Kay Joel De La Trinidad, shout out sa imo pa di. Shout out sa imo pa di. So, what's up sa Indigo Boss? So, sana okay ang kamo. Sana okay lang. Kagta ako, okay lang ako. Dapat okay lang ako. Ano, maurag na content sa vlog. Ano din maurag content na? Baru kayo kung maubusan na ng content, hindi ko naharap ko ng video ko. Ay, buhay. Sup? So, dito kayo po. Tapos loads kay Edwin. Yo, shout out kay Edwin. Shout out kay Edwin. Yun. Ano lang, mga kulungan kayong payo ko. Hindi ko man hinahagad, pero sana safe lang kita per niya. Lord, gabayan mo ako Dio. Sana dipisit ka sa panahon niya pag kinalintura ka. Sasabihin nila COVID. Ang hirap magka-COVID, no? Ay, buhay.
Shoutout sa inyo ka boss. Anong balita? Yo, shoutout kay GM The Great TV. Yo, shoutout sa mo pa di. Di kami okay Lods, di kami nakaukauli sa Bicol. Ta naman pali. Boring. Kuya kung sayang ka man ngunyan pali, ingat ka mo dyan, ingat. Ay, putang ina kayang ano niyo. COVID na niyo. Grabot ang COVID. Di kita makaluwas-luwas harong, di makali-ali. Lods, taga sa ka pala. Ako po taga Libmanan lang. Sarong Bicolano, Libmanan. So, bisitahin doon sa tuyang page. Yan sa tuyang page, mga men. Yan ang sa tuyang page, mga men, oh. Ano, ika, manibugon ka, basta susunod. Madami ka pa. Ano, ika, Basta. Bye-bye. Peace out. Yo, what's up? What's up? Kumusta mga men? Kumusta? Ako, siyempre sasabihan tang okay kita, maski dawa do man. Pero totoo di man talaga okay. Iba naman matikmon yun, men. So, let's go. Bye-bye. Babush. And yo. So hanggang dito na lang live ka. Salamat sa nagiling. Salamat sa nagbuo. Salamat.